Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal mula sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Magandang araw Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at mga kababayan na nasa Pag-asa Island sa Kalayaan Island Group ng West Philippine Sea. Ako po si Attorney Mimi Campos Banay at samahan ninyo ako sa isang oras na talakayan tungkol sa kalusugan, kagalingan at kagandahan dito sa Health Check Plus. Mapapakinggan at mapapanood sa DZRH Radio, Digital TV, cable networks at Facebook, YouTube at website. Alert level 2 na po sa Metro Manila. Ang dami-dami ng lumalabas at namamasyal. Matindi na rin ang traffic. Bukas na ang sinihan at pwede nang mag-karaoke. Malapit na rin magkaroon ng face-to-face classes sa ilang piling paraan. Mukhang magiging merry na talaga ang Kapaskuhan. Kasama po natin ngayon si Dok Tony Leachon ng Kilusang Kontra Covid. Tutulungan niya po tayong sagutin kung magiging merry ba ang Pasko at happy ang ating 2022. Magandang araw po, Dok Tony. Kamusta po kayo? Mabuti naman, Attorney Mimi, at sa lahat ng nanonood at nakikinig sa programang Health Check. Magandang araw po sa inyong lahat. Dok Tony, kasi po binuksan na po yung mga sinihan ng November 10 para po sa mga bakunado at pwede na rin po mag-karaoke. Kayo po ba, manonood po kayo ng sine at pupunta po kayo sa mga karaoke bars? Kayo po mismo? Baka hindi pa kasi hindi nga ako nag-clinic ng mga nakailang buwan dahil mataas masyado eh. Lalo na meron akong kasamang unvaccinated baby. So pinag-iingatan ko na hindi ako mahawahan. So lalo na ang panonood ng sine at saka karaoke non-essential, siguro dapat mag-ingat-ingat tayo kasi ano yan isa yan sa covered na tinatawag nating 3 Cs, no? Yung crowded, close, at saka mga high congested areas. So sa aking palagay, ako on a personal level, baka hindi mo na pumunta dyan at aabangan ko muna ang mga cases in the next 2 weeks kung magkakaroon tayo ng surge. So I would probably advise, ko ako personally, vaccinated nga individuals ang tatanggapin sa mga malls at saka sa ibang mga restaurants na parang naka-outdoor dining. And then, isa-segmentize ko yung population. I would say those na nakapagbakuna na, those na mga batang tinatawag natin mature kids or adolescents, particularly nakapag-start na ng kahit first dose sila, rather than invite a lot of people dun sa mga enclosed spaces natin. So I would prioritize muna kung anong bubuksan ko. And definitely, sa akin, ang theaters and karaoke are not essential to me. Yan nga pala, by the way, na nandyan tayo sa karaoke. Ang Japan for a long time, kaya mataas ang kanilang rate dati. Diyan nag-umpisa yung 3 Cs na crowded, congested, yung mga close contacts. Diyan nagsimula yan kasi karaoke. And for a long time, yung social behavior has been an issue. But because of their discipline and the higher vaccination rate reaching 70%, nagtagumpay ang Japan right now. Kaya ang death rate sila, I think the last 2 weeks maganda, no? At isa yan sa success factor. And kailangan meron tayong benchmarking para masagot natin yung challenging question na yan. Opo. Kasi yun po baka po maganda rin na i-remind po yung ating mga kababayan tungkol sa sinabi niyong 3 Cs, you avoid congested, closed, and crowded areas. Kasi katulad po ng sabi ni Dok Tony, di ba? Okay ka lang, pero may uuwian ka mga unvaccinated at saka maaaring ma-infect kahit na okay ka na po unvaccinated. Tsaka Attorney Mimi, ang hirap naman manood ng sine na hindi ka kakain, bawal daw mag-popcorn, bawal daw uminom. Tapos yung kasama mo mga isang dipa ang layo sa iyo. So ang hirap naman magkwentuhan doon at saka tumawa, di ba? So yun lang yung situation, no, na parang
nakikita ko marami mas importanteng bagay rather than watching a movie. At least thinking about our family first. Yun po. Tama po, Dok Tony. And sabi niyo po mga mas importanteng bagay at saka thinking about family. Pero napapadaan din po ako sa mga malls at pati sa labas ng malls nakikita ko rin po na mayroon ng maraming tao talaga na nagsha-shopping. So malamang po pa Christmas shopping po ito mga ito. Dumadagsa po sila sa yung mga tao sa malls. Tapos mukhang happy na po talaga yung kanilang ating magiging Christmas. Ano po ba yung masasabi niyo po dito sa pagpunta po sa mga malls para po mag-Christmas shopping? Well, I think ang Christmas kasi has been a tradition for Filipinos eh. Laging masaya yan eh. But remember, isang science-based to na approach. As we reopen the economy, mobility is actually a problem because mobility encourages viral transmission. Yan eh napatunayan sa maraming surges natin. Kaya yung mataong lugar, kailangan bantayan natin yan. Kasi pagka nagkaroon tayo ng surge, yan ay magro-roll over into the holiday season. Kaya dapat yung volume of the customers should be regulated. Para sa ganun, hindi tayo magka-problema. But of course, I don't want to rain the parade, ika nga, no, na nagka-celebrate, lalo na pag Christmas. But as we ease down on our quarantine or alert level system, dapat may kaakibat na paghihigpit sa health protocols. Ganun siya eh. You have to balance it out eh. From alert level 3 to alert level 2 to create a merrier and happier Christmas season. Dapat meron tayong social responsibility din to maintain our health protocol and minimum health standards so that we'll be able really to enjoy the Christmas. Merrier, happier, and a safer Christmas season. I think that's the message that I'd like to impart sa ating mga audience. Maganda po yun. Hindi lang dapat expecting a happy Christmas or a Merry Christmas, but also a safer Christmas po. Yun po. Dok Tony, isa pa po yung tatanungin namin. Sinabi po, meron po mga balita na nagsasabi na baka raw maging endemic sa isang lugar, katulad po sa Visayas, ang COVID-19. Ano po bang ibig sabihin nitong maging endemic ang COVID-19 sa isang? Ang maganda siguro define natin Attorney Mimi ang pandemic muna. Ang pandemic ibig sabihin ay ang pagkalat ng isang illness, particularly viral, sa iba't ibang countries of the world. Kaya itong tinatawag ng COVID is a global pandemic. Kailangan mo ng pasaporte. Ika nga, yan ang aking code yan. Pag sinabi mo naman epidemic, it is a transmission of an illness, particularly virus, in a specific country or community. Pag sinabi mo naman endemic, it is localized to a certain region or unit in a country. So for example, pag sinabi mong endemic, yan ay malaria, pag inisip po kagad which particular province in the country, Palawan yan. Or other areas ng mountainous like Cordillera, pag nagbiyahe ka at nag-fever ka, iisipin mo kagad, saan ka galing? Galing ako ng Palawan. Malaria ang iisipin mo. Or, kunyari nagkaroon ka ng fever, tapos mababa ang platelet count mo, tapos may rashes ka, isipin mo dengue. And it's common sa mga highly urbanized cities because of the flooding. Ngayon, pag sinabi mo endemic, ginagawa na yun in other countries like Singapore, na you want to live with the virus. Gusto mo makontrol yung epidemic na instead of buong country, into a localized one. At yan ang ibig sabihin ng endemic. So, may isang region na nagsabi na yata niyan sa Visayas. At yan naman ang gusto natin na maging endemic na siya. Pero it will entail two things eh. A lower positivity rate of less than 5%, all right, based on the World Health Organization benchmark, and a higher vaccination rate of at least 70%. To finally end the pandemic through herd immunity to reopen the economy. So, yun ang standards na para maging endemic ang isang
isang lugar. And agree kayo dito, Dok Tony, na kumbaga parang isa sa maging plano or pwedeng puntahan ay gawing endemic sa isang lugar ang COVID-19. Yes, kaya lang very tough kasi yung pag-monitor kasi natin ng metrics of success natin, hindi kasi nabivisualize ng buong bansa eh. Ang ibig ko sabihin sa Bloomberg Resilience Ranking na tayo ay nagland at the cellar or sa bottom of the resilience ranking, it is because hindi natin malaman kung anong target goals natin. So, the LGUs as well as the people, hindi nila ma-embrace to participate in the discussion. For example, kada region, meron kang positivity rate at ilalagay mo rin yung vaccination rate. Para alam mo, from the National Task Force ka or IATF, kung magde-deploy ka ng bakuna in an area. For example, in the NCR, ang vaccination rate natin ay more than 80%. Ang positivity rate natin nationally is 0.3%. Alam mo, nasagot mo na sa testings. Ang concern mo na ngayon in other areas, outside of the NCR, mababa, 30% lang ang vaccination rate. So, kailangan klaro in terms of measuring. Kasi may kasabihan sa management na we cannot manage what we don't measure. And I think that's our problem kung bakit hindi natin mahagip yung goals natin for 2 years. I'm glad right now nahagip natin ng positivity rate because yesterday it was 4.3% yung positivity rate or less than 5% or single digit na. And I hope yung vaccination rate natin makuha kaagad natin soon as possible. Opo. And Dok Tony, yung sinabi niyo kasi about metrics and setting goals na without making sense of data. Pero nakikita po natin, ang galing na rin sa inyo, alam po natin na alam niyo na bumababa ang number ng cases ng COVID-19 natin ngayon sa bansa. And ito po magandang development. Ano po ba sa tingin niyo ang dapat gawin natin para ma-sustain po itong pagbaba ng kaso hanggang 2022? Okay. Ang pagbaba ng kaso, na-benchmark din natin yan, itong sa Europa, kasi may surge ngayon sa Europe. Tapos, kung maalala mo, Israel, bumaba ang cases niya. Tapos biglang nag-surge. Ganon din sa UK, ganon din sa United States. Pero pinasok sila ng Delta variant eh. So, pero mabilis silang nag-react. And even India, na hindi na masyado mayaman na bansa, malaki siya, 1.3 billion, pero nagkaroon sila ng 400,000 cases and 4,000 deaths until 3 months na pababa nila. Anong secret in order to sustain yung lower number of cases? Tatlo eh. Ang unang-una yung testings. Kailangan maraming testings lagi. At dapat yan libre. Kasi kung mahal ang testings at prohibitive ang cost, hindi natin makakamtam yun. Kasi kunyari may symptoms ka of COVID, you will not be able to test right away. And testings will lead to reduction of your positivity rate. Kaya doon sa Bloomberg Resilience Ranking, second tayo to the worst next to Mexico. Dahil yung ating positivity rate in last month was 28%. No? Ang susunod, contact tracings. Wala tayo niyan. Virtually absent tayo niyan. Wala tayong magandang tracing infrastructure. Wala tayong app. In other countries, meron na talagang contact tracing. At ang panghuli, dapat mataas yung vaccination rate natin. Ang taas ng ating vaccination hesitancy. Marami ang ayaw, particularly dun sa Class D and E, sa Visayas and Mindanao, at sa balance of Luzon outside of the NCR. So kailangan magtrabaho tayo dun sa testing, sa tracing, sa vaccination rate at public awareness campaign para ma-reduce natin ang vaccine hesitancy. Opo. So nabanggit niyo po Dok Tony, so tatlo, testing, dapat libre, tapos a better contact tracing, sana po application, and yung vaccination rate. Patungkol po dun sa vaccination natin, ano po yung masasabi ninyo or yung pananaw po ninyo sa booster shots at kailan po ito dapat ipatupad?
Kailan po dapat tayo nagpapa-booster shots? Actually, dapat nakaagapay tayo sa galaw ng Estados Unidos kasi ang driver po nito or ang tawag trailblazer ay laging Amerika. Kasi sila ang nakadiscover ng vaccine, Pfizer, Moderna, and Johnson, at saka Astra sa UK. So siyempre, ang highest regulatory agency in the world is the US FDA. Sila nagpapa-approve based on a certain study regarding vaccine. And then, ang policy making, ang Center for Disease Control or CDC, pagka-approval ng regulatory agency. So ang booster, mga 1 month ago, napag-desisyon na ibibigay na sa senior citizens. Sa Amerika kasi ang senior citizen 65. Number 2, ibibigay sa immunocompromised individuals as well as those with comorbid conditions. Diabetes, hypertension, obesity. And then number 3, those individuals working in healthcare, mga doktor, grocery workers, at saka mga teachers, etc. Yung mga high risk na mga areas na dapat patrap. So may booster na. Now, pina-approve niya sa CDC. Pagkatapos niyan, ongoing na sila noon na nag-booster. At ang Israel, actually ang Israel, nag-start ang Israel mag-booster after the magka-Delta variant sila noong June or July pa. Yung study na yun na sinabit ng Pfizer sa Amerika. Tapos, yan din ang ginamit ng Singapore for their booster na nag-start September of this year. So, ibig sabihin, dapat mag-start na tayo kaagad. Pero, ang guidelines daw natin, lalabas sa Monday, which is November 15, ang guidance sa booster. Though meron ng interim guidelines na sinabit ang Health Technology Assessment Council sa Department of Health last October 13, pero pinare-review sa Technical Advisory Group ng DOH at ng World Health Organization. At ang labas niyan ay November 15, hopefully makapag-start na tayo ng booster doses for those patients na primary vaccines na. Doc, nabanggit niyo po kasi nabanggit niyo po about testing and it should be free. Tapos nabanggit niyo po about yung experiences po ng ibang bansa, yung surge nila after nagkaroon ng Delta variant and how they reacted or how fast they reacted. Ngayon po, meron po kasing, itong linggo lamang, meron po na-detect na bagong variant dito sa atin na galing sa Mauritius. Ano po ba ito? At virus of concern ba to? Dapat po ba tayong mabahala dito, Dok Tony? Hindi. Yung variant na yan na galing Mauritius ay hindi pa variant of concern. Pag sinabi kasi natin variant of concern, dalawang ibig sabihin yan according to the World Health Organization. One, it is widely transmissible or meron siyang increased transmissibility. Number 2, it would render a vaccine ineffective. So, yung variant na yan ay hindi pa nakukonsider na variant of concern. It's a variant of interest. Kaya lang, kailangan i-monitor natin yan kasi yung surges natin ng 3 beses sa nakaraang 2 taon natin, 19 months or 20 months na, almost 2 years. Yung una kasi natin, 614G last August. Then yung March natin, secondary to the Alpha, which is the UK, the South African and the Brazilian. And then yung third nating surge, secondary to a Delta variant. So ang sagot dyan, kailangan i-manage natin ang importation risk, lalo na pagbalik ng ating mga overseas contract workers or overseas Filipinos plus pati turista. So nakaantabay tayo sa mga areas na mataas ang variance doon sa ibang bansa. Yun po. And ito po siguro, patungkol siguro po dun sa ngayon ay kumakalat na yung patungkol po siguro sa face shield. Sa tingin niyo po ba, Dok Tony, kailangan po ba natin talagang mag-face shield? Well, based sa Center Disease Control ng Amerika, hindi siya recommended for general public. Whether face shield or goggles, at recommended siya in medical facilities
like hospitals, na there's an increased level ng COVID cases at merong probability na ang isang healthcare worker matalsikan ng secretions. Well, for the general public, hindi nila nire-recommend yan at face mask lang at saka social distancing. Unless otherwise, meron 3 C's na dinidiscuss natin kanina na mga areas. So, ako, I would recommend na to use it mandatory for the healthcare workers in medical facilities, but optional in open spaces, particularly dun sa mga parks at saka sa mga areas na wala tayong problema sa social distancing. But perhaps sa enclosed public utility vehicles, baka kailanganin natin, katulad ng mga buses, na mahirap mag-social distancing and ang ventilation ay hindi natin pa naaayos. Pero sa mga jeepney, public utility jeepneys na magandang ventilation, perhaps, at tatanggalin mo yung plastic barriers, maaaring hindi na kailangan kung maganda ang ventilation natin at face mask na lang. Opo. So, hindi po kailangang pare-pareho at mandatory sa lahat ng tao at sa lahat ng pagkakataon. Dok Tony. Tama. Yes po. Dok Tony, tinatanong po natin to sa ating mga magiging guest ngayon po na malapit na po magpasko at bilang pagsara na rin po ng ating interview ngayon, ano po bang inyong Christmas wish para sa ating mga nakikinig at nanonood? Well, ang Christmas wish ko, just like any Filipino family, masaya, sinasabi ko yan, at malusog, at tayo ay safe. Importante yan eh. Kasi sa akin, ang Pasko kasi sa paningin ng maraming Pilipino, may masayang pamilya ka at meron kang pagkain na tama lang sa hapagkainan, enough na yan. At ang kalusugan mo ay kayamanan eh. Yan ang importante sa akin ngayon eh. Makita ko lang na safe yung family ko at maganda nakapagdasal tayo at nakapagbisa. Okay na sa akin ang Christmas. Lalo na sa ngayon na gumaganda ang numbers natin. And as a Filipino citizen, for the Filipinos, dapat lahat tayo sama-sama. May collaborative effort tayo to sustain the decrease in the number of cases by following minimum health standards and health protocols so that we will really enjoy the true meaning of Christmas. Maraming salamat po, Dok Tony, lalo na po sa inyong wish na maging safer po yung Christmas po nating lahat. So huwag po kayong bibitaw, makakasama natin sa Agenda Kalusugan ng isang kilalang ophthalmologist at health advocate, si Dr. Mengita Padilla.